Welcome po sa Cooking Asin. Gagawa po tayo ngayon ng MIKI CHICHARON. Ari lang ho ang ating pinaka main ingredients, ang MIKI noodles. Bumili lang po ako ng 1/4 kilo. Bale, ang halaga lang ho na rin ay 8 pesos. Napakamura lang ho. Makakagawa na kayo ng pangmerienda. Hugasan lang po nating mabuti ang ating MIKI para makasigurado po tayong malinis at madali pong maghiwa-hiwalay ang ating MIKI. After po nating mahugasan, atin pong itataktak para matanggal po yung mga excess na tubig. Ari na ho yung nahugasan natin na MIKI noodles. Lalagyan lang ho natin ng 1 kutsaritang asin para magkalasa ang ating MIKI. Kumuha lang po tayo ng tray or bilao or kahit na ano po na pwede nyo pong pagbilaran ng ating MIKI. Ikalat lang po natin sa kanyang lalagyan ang ating MIKI para mas madali po siyang matuyo. Ibibilad lang po natin siya sa araw ng kalahating araw or depende po sa sikat ng araw. Pero every 2 hours po atin po siyang hahaluin para magpantay-pantay po yung kanyang pagkatuyo. Arihong nabili kong MIKI ay yung ginagawang lomi. Pero kung may makikita po kayong mas malapad pa po, mas maganda po yun na gawing chicharon. Ari na ho yung ibinilad natin ng kalahating araw. Matigas na ho siya at tamang-tama ng gawing chicharon. Magpapainit lang po tayo ng mantika sa ating kawali. Kailangan ho, mainit na mainit yung ating mantika bago natin ilagay ang ating noodles. Basta ho, mag-pop up na po yung ating MIKI, ibig sabihin luto na po yun. Wala pa pong 1 minuto, kailangan na po natin siyang hanguin. Ari na ho ang ating MIKI CHICHARON. Sa napakaliit po na puhunan at napakadaling gawin, makakagawa na po kayo ng panghimagas or pwede nyo po siyang gawing pangnegosyo. Mag-like and subscribe lang po kayo sa aking channel at marami pa po akong isi-share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Maraming salamat po sa panonood.